All right. So, good evening, everyone. Can you hear me? Okay. So, good evening, everyone. Uh, once again, uh, live po tayo uh, ngayon. This is Teacher V, the top four. Okay. So, good evening, mga katrío. All right. So, good thing naman po. Meron na po tayong uh, five live audiences. Good evening, Jenny. Okay, good evening po sa iyo. Okay, so sa ating five live audiences, uh, you can share the link sa ating live para naman po uh, marami ding makawatch sa ating uh, live um, session for tonight. Good evening, Ronji Tabion. Okay, yon. Okay, yon. Alright, so uh, tayo uh, kapag uh, marami-rami na rin tayo no, sa ating live. Para naman din, o oh, yun, okay, so marami tayong matulungan for tonight. At the same time, ma-refresh yung mga learning nyo sa so mga nakalimutan. And most specially, mention nyo yung friends nyo na mag-take ngayong March. Okay, hello Lord Kelvin. Shout out sir, oh hello James Broa. Alright, yun, okay, so good evening, good evening po. So panibagong gabi na naman po ng impormasyon na ihahatid ng uh, Trio Top Notchers para sa inyo. So again, um, good evening everyone. This is Teacher V, the top four. Okay, so proud and loud from City Main, a graduate from City Main campus. Okay, Yan, So at least meron tayong thirteen live audiences. Okay, yon. So again, ha, share the link, the live. Uh, para naman po uh, matulungan natin yung iba. Hello, Rosaline, Balaba, uh, Lord, si Beverly, si Fuentes. Okay, good evening, good evening sa inyo. Alright, so siguro uh, mag start tayo uh, by 20. Uh, if we reach 20 audience. Okay, yun, asa na yung iba? Okay, so paki-share na yarn Okay, share na natin. Wait. Okay. So para makapag-start na tayo agad. Okay. Okay. Okay, so at is 14. All right. Sige. Okay, ayun. 16 na tayo. So, 4 to go. Uh, Magsasart na po tayo sa ating session. Okay. So, good evening. O, uh, nakapag-dinner na ba yung iba? Mm, sana all. Uh, pinaglutuan daw sila. Hi, sir. Hello, Charm. Hello, Jade. Good evening sa inyong lahat. Charlotte, Dumdum. -dum. Okay. So, 16 pa lang tayo. So, hopefully, uh, we will be babang 20 na tayo or more go na. Okay, sige, paki-share yung link. Nakita naman yung link, 'di ba? Mhm. Mm All right. So ito na yung link, i-paste ko na lang dito. All right. Okay, good evening Roy Perez. Roy uh, Roy Perales pala, sorry. Alright so let me see Dow, the audience says hello Villareba Jansen okay ion alright so i've guessed. talagang eager talaga tong mga taong ito na maging top nature. okay so now uh the power of manifestation oh you're right your complete name and ano yan uh with LPT Ganon. i-chat niyo hello Villareba johnson okay So, i-chat niyo yung complete name niyo tapos lagyan niyo ng LPT sa dulo. Okay, power of manifestation. Okay. Sige, sige, sige. I-chat niyo nga. Okay, chat, chat, chat. Okay, 17. So, while well, we're waiting for three more people uh, persons to join. Okay, go na, go na tayo, Jaarn. Okay. Sige. Alright, yun. Nag-chat na sila. Fortus, friends. Uh, si Fortus pala itong trail kador, di ba? LPT, yon Isang person na lang, 19. Magsa-start na tayo. Okay. Okay. Sige. Alright. O, oh, Jenny, ganun. O, oh. Yay, 21 na tayo. So magsasart na tayo, everyone. So for tonight's discussion, ang itatalk natin is general education. Okay, so ready na ba sa general education? Okay, so if ready, ready na, i-press nga yung heart button dyan. Okay, kung ready, ready na. So by the way, your lecturer for tonight, again, I am Teacher V, the top four. Okay, so if you haven't followed my um, Facebook page yet, So that's Teacher V, the top four. My Facebook page and my complete name is Victor Junior Abad Amigable. Okay, so yon. Good evening, good evening, po, sa lahat ng ating twenty-one live audience. Okay, so let's start. Okay, start tayo ha. Sagot kayo jaan. Okay, now who is the proponent of the Arena Theater, or the proponent of the Arena Theater is, is it Montano, Carpio? Tinio or Avellana? asino ah, sino kaya? Okay, is it Montano, Carpio, Tinio or Avellana? Okay, sige. Kanino yarn? Okay. Yun. Okay. So, tamang sagot. Letter A ba kaya? Arena, arena. Very good, no? So, that's Montano. Good job, everyone. Virtual applause sa inyong lahat, okay? So, again, the proponent of Arena Theater is Montano. So, ngayong gabi, tuturuan ko po kayo ng shortcut, okay? Tutuyuan, tuturuan ko kayo ng shortcut, okay? So, ang shortcut po natin is matters, okay? Because uh, if wala pang nagsasabi sa inyo, you matter, okay? Very good. So tandaan po natin yung ma that's uh, Montano Arena. Again, Montano Arena. So chef po si Severino Montano. Okay? Arena Montano. Okay? Montano Arena that's for ma. Tapos kapag tira sa board exam, experimental that's Rolando Tinio. Okay? Rolando Tinio. Okay, Rolando Tinio. Okay. Rolando Tinio. okay? Alright, so that's Rolando Tinio. Okay, kapag RS naman, ano yung RS? Eto, Natty Crame Rogers. So that's Sala Theater. Okay, so that's Sala Theater. Nakuha ba? Okay, so that's Matters, uh, Arenas, uh, Montano. Uh, kapag Tinio naman, experimental ang theater niya. Tapos, Sala Theater, that's Rogers. Okay, nakuha niyo ba? So that's Matters. Okay, yon lumabas sa board exam. Kaya wag nyo kalimutan yung mga taon na to at yung uh, theater nila. Okay, kuha ba? Alright, thank you so much. Now, proceed tayo. The red tide, okay, phenomenon causes what particular marine organism to be poisonous for human consumption? Okay, kapag may red tide, ano yung bawal kainin? Okay, kapag may red tide, ano yung bawal kainin? Okay. Again, kapag may red tide, ano yung bawal kainin daw? Sige, i-chat e nyo nga dyan. Sige. Okay. Uh, share ko muna yung link, ha, sa iba kong mga students, so I think. They are still here. Okay. Yun. So, sumagot na ba sila? Mollusks, algae, arthropods, ano pa? Okay. Learning enhancement. Tingnan natin yung iba. Mm -hmm. Okay, algae, earthworms, arthropods, mollusks. Okay, so ang tamang sagot po natin here. Okay, it's very good. So that's mollusks. Okay, mollusks. Okay, ang bawal kainin kapag may red tide, mollusks. Okay, so yeah, kasi nga poisonous itong mga mollusks kung ating kakainin during red tide. Right. So red tide, ano yung red tide? Okay? So an event that occurs on the coastline when algae, a plant-like organism, grows out of control. Kase by definition it's plant-like. So since it is plant-like, it needs oxygen. Okay? So if those algae will outgrow, no, it will block or meaning uh, there will be competition na no? yung mga algae which is plant like kukuni na yung oxygen na para sana sa mga um, tawag doon marine organism so kung sino yung uh, makukuha ng ano ng oxygen yung unang makukuha ng oxygen sila yung mabubuhay tapos yung unang uh, yung hindi na makukuha makakuha ng oxygen o oh, yun yung mamamatay tama yun. So, that's red tide. Alright? So, mollusks naman, any soft-bodied invertebrate of the phylum mollusca. No? Usually, woolly or partly partly enclosed in a calcium carbonate. So, uh, this calcium carbonate will serve as their shell. Okay? Or secreted by a soft mantle covering the body. So, ano yung mga example ng mollusks? Okay, ito po mga clams, mga shells, 'di ba? Snails, squid, mga oysters, scallops, tsaka octopus. Sila po 'yung bawal kainin during red tide. Nakuha naman? So if nakuha ninyo, okay, kindly comment naman hearts, 'di ba? If nakuha ninyo 'yung um kung bakit mollusks 'yung tamang sagot. Okay. alright. Okay, so if nakuha nyo, press. Uh, you can chat naman there, red hearts, ba? Diba? Para makita ko naman na nakikinig pa kayo dyan. Thank you so much. O, oh, nandito na yung iba kong mga estudyante. Okay, laban mga maestro. Alright. Sige, welcome, welcome, and good evening once again. All right. sige, move on tayo. Now, sino ang naglapat ng titik para sa himno national Filipino? Ang naglapat ng titik. So, yung naglapat ng titek, siya po yung sumulat. Siya ba si Jose Palma, Julian Palma, Julian Felipe, or Julian Panganiban? Uh, sino kaya? Uh hmm. Okay. Sige nga. Okay, so A, C, A. Yun, no? Napaka-strong ng na mga destructors kasi nga uh, may hulian-hulian tapos may palma-palma. So, uh, be um, cautious sa mga ganitong, okay, sa mga um, ganitong mga choices kasi lilituhin ka talaga, no, ng boards. Okay, hello po, good evening, sir. Uh, first time sa live. Oh, hello, Ma'am Rona Jane Villa. Okay, good evening, good evening. Okay, so again, sa mga hindi pa alam yung schedule namin, uh, every Tuesday po si Miss Nikki, the top three. Every Friday po si Teacher Echo and every uh, Thursday po ako at 6:30 p.m. Okay? So abang-abang po kayo sa mga post, okay? Because this is just for free, no? Para sa inyo. All right? So again, ang naglapat ng Titek para sa Himno Nacional Filipino I si see Jose Palma. Very good. Okay? That's Jose Palma. So from the word uh, sa kanyang last name which is Palm, 'di ba? Palm. O tingnan yung palm niyo. So kapag uh, magsusulat tayo, 'di ba, palm 'yung gagamitin natin. No, aside sa ating fingers, okay, your, yung palm natin, kumbaga, yung nagko-control, di ba, ng ating mga fingers. So, that's why, oh, nagsusulat tayo. So, yun yung parang shortcut ninyo. Palm, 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 sulat, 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 titek, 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 Jose Palma. Okay. Now, Si Jose Palma po siya po yung tanyag na nagsulat ng tulang Filipinas na naging titek ng pambansang awit ng Pilipinas. Okay take note po na uh, yung uh, kumbaga lyrics po ng ng ating lupa uh, lup ayun uh, ang ating lupang hinirang di ba ng lupang hinirang is um, from the tula Filipinas no na isinulat ni Jose Palma. Okay, so nag-umbisa po yan sa tula. Okay, ano yung title ng tula? Filipinas. Okay, tapos si Julian Filipe po, okay, siya po yung tanyag na kinikilala bilang may katha ng lupang hinirang. No, ang pamansang awit ng Pilipinas na dating tinatawag na Marcha Nacional Magdalo. Okay, again, Marcha Nacional Magdalo. Ito po yung old name ng ating pambansang awit na lupang hinirang. Okay, sige, type nyo nga dyan para hindi makalimutan. Ano yung old name ng ating pambansang awit na lupang hinirang? Ano yung old name? Sige, ba, good evening, teacher we and good evening to all future. Hello, ma'am Juliet. yon Hello, ma'am Juliet. Okay, good evening, good evening po. Okay, sige, chat nyo nga dyan, B, para hindi makalimutan. Okay, again, ano yung old name? Very good. Okay, good thing, diba? Thank you so much, everyone. Perfect, perfect. All right, so that's Julian Felipe. Now, kapag tinanong sa board exam, sino yung naglapat ng musika? Okay, ng musika si Julian Felipe. Ang naglapat ng titik si Jose Palma. Nakuha. Okay, let's go. Now, the removal of broken, no removal of broken pieces of rocks from the parent rock by the action of wind or water is termed what? this term what? Okay, is this erosion? Weathering, deposition or silting. Ano bang tawag dito? Mm -hmm. Okay, so sagot-sagot kayo dyan, 28 viewers natin. Oh, sabi ni Lord Kelvin, it's A. Catherine, it's B. Sabi ni Rona, it's letter P. Oh, tingnan natin yung mga sagot niyo. Yung iba, sabi ni Dexter Noynay, letter B. Okay. Yun. Alright, how about yung iba? Sabi ni yung uh, sefortos, sabi niya letter B. Okay, so again ha, the removal of broken pieces of racks down from the parent rack where the action of wind or water is termed what? Erosion, weathering, deposition, or silting. Mm-hmm. Uh, okay, so reveal na natin yung. tamang sagot. Okay, so i-reveal na yun. Okay. So, ang tamang sagot po natin here is weathering. Good job. Palakpakan yung uh, mga nakatama. Okay. So, let's now distinguish what's the difference between uh, the strong destructors here. Uh, is, si, uh, the, the strongest destructor here is erosion talaga. Mm, alright, Okay. Now, when we say weathering, okay, tandaan po natin, it's the breaking of rocks, soil, and their minerals through direct contact with the earth's atmosphere, waters, or living things. Again, it's the direct contact po sa earth, atmosphere, water, or any living things. Tapos uh, magbibreak po yung rocks, okay? So that's weathering, alright? kapag sinabi naman po natin erosion, removal of solids, okay? It could be sediments, soil, rock, and other particles. Tapos, coming from the natural environment, usually occur due to transport. So, there, merong paglipat, transport by wind and water, okay? Anong nahilan ng paglipat? Yung wind tsaka water. So now, ang dapat po nating tandaan when you we say weathering, okay, weathering. Yun. If a rock is changed or broken but stays where it is, it is called weathering. Ulitin natin. If yung rock uh, nag, uh, broken into pieces siya or nabago siya pero nagstay pa rin siya, okay, that's weathering. So, i-take note nyo, kapag nagstay pa rin siya, ang tawag sa kanya, weathering. Okay, so kung for example, yung jowa mo dyan, oh, kahit masama ka na, again, masama na or bad yung attitude mo pero nagstay pa rin siya sa'yo, ano yung tawag sa jowa mo? Tawagin mo siyang weathering. Oh, at sabihin mo naman, alam mo ba, jowa ko, you are weathering thank you for staying oh, sana all na lang ta sana all daw nagstay oh sana all ronald jane villa okay tapos ang erosion naman po if the pieces of the weathered rock are moved away so yung mga broken pieces po daw nagmoved away lumipat na that's erosion so meaning to say kapag siya pinalitan ka na pumunta sa ibang tao Oy, iruson, Tawagin mo siyang iruson, Okay? O oh, nararapat lang tawagin mo siyang iruson. Kuha? Again, kapag nagstay siya, ang tawag mo sa boyfriend mo, hindi na babe. O oh, hindi na babe. Bebe ko, anong tawag sa kanya? Weathering if nagstay. Kapag hindi naman siya nagstay, nag-moved away na talaga siya, iniwan ka na talaga totally, iruson naman ang itawag mo dyan. Okay? Nakuha ba yun? Alright. nice okay sige, let's go now which of the following process takes place when ice cubes form vapor without passing through the liquid state okay sige sige now when we say ice cube is that solid liquid or gas sige nyo muna yung tanong ko una if it is uh Ah uh, if ano yung ice cube solid, liquid or gas? Mm okay, sagutan so, mo muna ang tanong ko. Kapag sinabing ice cube, is it solid, liquid or gas? Very good, that's solid. Now when you say vapor, is that solid, liquid or gas? Yung vapor Okay, gas Good evening, Teacher V. Thank you for the free lecture. You're welcome, Ma'am Annalene. Okay, so if you have a group page po no, na for self-review, pwedeng-pwedeng i-share po yung aming live. No? Dahil yun, for free lang po ito no? para sa mga nag-self review talaga. Okay, or sa mga may review center na gusto ding mag-add mag -add yung kanilang knowledge or matawag tawag ito managdagan yung knowledge din pwedeng-pwede. Very good no. So yung ice cube is solid tapos yung vapor is gas. So ano 'yung tawag sa process na 'yon kapag from solid naging gas sa agad hindi siya hindi siya nag uh, pass through liquid state. Okay. So ang tawag diyan Okay, very good. That is sublimation. Again, solid to gas, anong tawag diyan? sublimation po ang tawag dyan. Okay, nakuha nyo? So, that is sublimation. Right? Sige. Now, the uh, changing states of matter. Okay, madali lang po ito. Nang dahil sa illustration na to, mapapadali po yung mga, may mga shortcut tayo about solid gas liquid. Okay? Now, from solid to gas, take note, solid to gas, ito yung ating tamang sagot, di ba? Solid to gas, sublimation. Opposite naman po ng gas to solid. Opposite ng sublimation deposition. Again, gas to solid deposition. Solid to gas sublimation. Now, punta tayo dito sa gas to liquid. Ang shortcut po natin, i-chat niyo diyan gacoaly. Ebe, ulitin nyo gakoli. O, oh, i-chat nyo dyan sa chat box. Okay, i-chat niyo le. Okay, again, ga ko le. Okay, sige, chat nyo dyan yung ga ko -li. Ga ko le. Alright. Sige nga, wala pa akong na ang nag-chat-chat. Baka delay lang. Okay, chat nyo dyan ga ko -li. Very good, no? So, gas, condensation, tas liquid. No, so that's gakoli kapag nakalimutan mo ano ka ano yun ano yun aga ko so gas to liquid condensation very good condensation tapos yung opposite naman ng condensation is evaporation yung shortcut natin is leg leg okay i-chat niyo dyan. leg l e g kasi nga yung leg liquid nasa gitna evaporation tapos gas di diba? liquid naging gas. Kapag i-analyze mo, nag-evaporate yung water o oh, evaporation, di ba? Kasi naging water vapor, liquid to gas. Tama? Eh? Okay. Tapos, yung liquid to solid, madali lang siya. Kasi kapag yung tubig, patitigasin mo, naging ice siya. O, oh, freezing freezing. ba diba? Nag-freeze. Tapos, yung solid, oh, hindi na siya na nalagay sa fridge. Yung ice, ano tawag doon sa Bisaya? Panalanay na siya, no? Melting. Oh, madali lang, 'di ba? Okay, so madali lang bang ba? Eh? 'Yon. So madali lang 'yan kapag gagawa ka ng mga mnemonics or shortcuts mo. Okay, so you can create your own, 'di ba, naman? Okay, good job, good job. All right. Thank you so much. Now, proceed tayo. This is a type of tax that imposes a higher percentage of taxation on those with higher incomes. So is it your progressive tax, regressive tax, income tax, or proportional tax? Anong klaseng tax ito? Itax-tax mo? Itax-tax mo? Itax, itax, tax tax mo? Itax-itax, tax, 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 tax mo. Okay, no? So, it's Rona Jane Velia, Sabi niya, eh. Sabi ni Lord, A eh, din. Okay. Yun, Dexter, Aiden eh, din yung sinabi niya. Eh? Alright. Mm-hmm. Okay. Yun, yun, yun. Alright. So, progressive tax. O, tinipe talaga ni Jade. Yung iba sabi ni Maymay, eh. Okay. Okay, sabi ni Catherine Pacania. Sabi niya letter A daw. Okay, o sabi ni Maria Estrera, letter C din daw. Ano ba talaga yung tamang sagot natin dito? Okay. So, progressive tax ba talaga? Reveal na natin. Good job. So, that's progressive tax. Okay. So, when I say progressive tax, everyone. Okay. So, Uh, tingnan natin yan. Alright? So, progressive tax, ito po yung um in which an upper income family or upper income families okay, pay a larger share of their incomes in tax than to those with lower income. So, again, para tax po ito na ipinapataw para sa mga taong may mga malalaki yung income. Kung baga, nakakausad sa buhay uh, para sa kanila to progressive tax para sa mga mayayaman okay yun now regressive tax naman po requires the poor and middle income to pay a larger share of their income in taxes than the rich okay so ang regressive tax para naman po ito sa mga poor at middle income payers okay tapos yung proportional tax o oh, para po ito sa mga okay lahat no kahit mayaman ka man mahirap middle income dapat kang magbayad sa tax na to proportional tax nakuha ba okay yo nakuha naman ng ating mga katrio okay so ang uh, right so mga katrio, let's go! Alright. Sige, mag-move on na tayo. Okay, sige. Now, maraming buwaya sa ilog. Ganun, okay? Again, maraming buwaya sa ilog. Pag sinabing maraming buwaya sa ilog. Okay, ano kaya yung ibig sabihin ng buwaya sa ilog? Okay, is it affective? Konotatibo? Denotatibo? Okay, social. Hello, Sir V. Proud to be a member of Three Top Nature. Thank you so much po. Hello, Farina. Thank you din. Okay, wow. Thank you naman for watching. No, kahit tapos nang mag-take si Farina, oh, nagwa-watch pa rin sa ating YouTube uh, free live natin sa YouTube channel. Okay, yun. Okay, so pakishare naman ang ating link ngayon. Oh, kahit hindi naman sila makawatch, um, nasa YouTube naman po namin ito. Okay. So, free lang. Okay, go, go, go na. Kaya again, maraming buwaya sa ilog. Ano yung buwaya sa ilog? Affective? May konotatibo ba ito? Denotatibo? Or social? Social to ha? Social. Okay. Sabi ni Rona Jane, konotatibo. Final na ba? Rona Jane? sabi ni Lord, letter C daw. Okay, tatlong milyon, ikaw ang aking gusto. Okay, sige daw. Ano yung iba? Yung iba, ano yung sagot po ninyo dyan? Okay, denotative sabi ni Maymay. Okay, si so, ano ba talaga, connotative or denotative? Okay, tamang sagot. Jing der ding ding ding. Very good. That's denotatibo. Denotatibo ba? Maraming buwaya sa ilog, denotatibo or connotatibo? Okay. 'Yon. So ang tamang sagot here ha, hindi po denotatibo kundi konotatibo sorry okay so yung highlight natin na sa yung nagkamali ta sa highlight so ang tamang sagot is konotatibo ha okay sige Narinig nyo ba again tamang sagot here po is konotatibo hindi denotatibo okay sige so tama si Rona okay so that's konotatibo yung tamang sagot. Hanap, mali lang ng highlight. Okay? So, ang dapat po niyong tandaan, denotatibo or denotasyon, literal lang yung kahulugan. So, meaning to say, it came from dictionary lang talaga. Okay? Kana. So, madali lang po. Literal lang kahulugan, denotatibo, dictionary. Diksyonaryo, di ba? Konotatibo, may nakatago na kahulugan. Meaning, hindi literal sapagkat may masining na kahulugan okay sa konotatibo or konotasyon nakuha ba yon shout out ko sir kay ma'am Lilian o oh, Maria Estrera ah sana all sabi na ma'am Lilian ako ah, daw ko nung estudyante okay yon all right so nakuha niyo ha that's konotatibo or konotasyon po yung tamang sagot doon Okay? Sige. Now, okay, tandaan ha again, dictionaryo, dictionaryo, oh, that's for denotation, meaning literal lang nakahulugan, coming from the dictionary. Okay, konotatibo ginagamit sa mga, o oh, mga retorika. Di ba, pang retorika siya kasi meron itong masining na kahulugan. So meaning, may nakatagong kahulugan aside from its literal meaning. Nakuha ba yon So that's denotatibo at konotatibo. Right? So nakuha naman po. Okay. Yon. Alright. right. Sige, thank you po for watching, no? So my class po ako 7:30. So laban-laban tayo dito. Okay? And thank you naman for watching everyone. So always ha, uh watch, subscribe, share and like po ng aming mga videos. So marami po kaming videos doon, especially Rizal. Parang 100k na po yung watch uh, views namin kasi yung Rizal talaga hindi siya mawala-wala sa board exam. So paki-review-review niyo po iyon. Okay? So nandiyan lang po 'yan sa aming YouTube channel for free. Okay? Thank you so much for attending everyone and hopefully nagdagdagan man nagdagdagan po ang inyong kaalaman ngayong gabi. Okay? So once again, mga katrio, maraming salamat. This is Teacher V, top four. So, magiwan po ako, okay? Nang kasabihan na, success is not final, okay? Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts, okay? So, hopefully, you will continue your journey in achieving your dreams in life, okay? And hopefully, you'll also be a top nature, okay? Yon, so I'm praying for that. And then, hopefully, you are doing your part. Okay, thank you so much again. And once again, this is Teacher V. Top 4. I'll see you in my next session. Goodbye. Bye bye, everyone.